Sagudahin nga rod ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga suset. Dear Manong Nemi. Kunada nga ti ayat awan pilpilyan na. In-inaw naman uno sika, uno in-inaodi. Pangit man para iti matang ti sabali. Ngem guwapo uno na pintas para ken ka. Noan niya iti pitik ta puso, noan niya ti kis ken mandar ti puso. San ka din isot matungpal? Manong Nemi may sakmet kadagiti kang kanayo nga doon tungeg. Kanagbuy-buya kada nga programa. Kahit gaboy ti awis mo, no sa sinuman, ti mayat nga mangipasalaysay, ti pakasalitaan na. Babayan ni ti messenger o no email address mo, may sakmet. Noan niya, iti napanunod ko, pangrugyan, ken panggibusan ti pakasalitaan. Isuntin na kinsend ken ka, ken kinidaw ko ti panangurnos mo. Ken hindi nga panangibasa, iti da ito'y ngaldaw. Yung nakngaro din ti agyaman ken kamanong Nemi. Ken kablaawan kayo tinaragsak, nagasat nga orasyo aldaw yu ti Nemer Studio, ti Nemer Studio Family. Kastamot ang kadagitipata kan tumundumungeng, dikiti agbuibuya, dikiti adday tinaduma-duma paset ti lubong, naragsak nga oras tayo amin nga sangapada, sabi ko tanasalun at kad nakaratkat tayo amin. Kad kastoy man manong Nemi nga nakrugyan, dito yung apakasaritaan. Dua dagiti napinget nga agar-arem kanyak manong Nemi. Idi pa lang agbasbasa ak, ay nga nagraduarak, kad naadana kon iti stable pagtrabahuan. Kaskas di manong Nemi nga saan da nga agsarday, dagitoy nga dua anapinget nga karibal. Tibagdaksan na manong Nemi, agkapsat da. Agkapsat dati kito manong Nemi, ket siyempre, dumteng tinak panangikadeng no asin no kadakwada. Ni Orlan, akasadar ko, kinilander nga inauna, iti duwa nga tawen kini Orlan. Agpadbadat nga engineer manong Nemi. E rin to't accountant. Awanin sa pulat kadakwada. Kaya isoda nga rod, nga di pa lang nagbasbasa ak. Kanagbasbasa mo pala edin ni Orlan. Edin to, tanilander, edi katadang trabaho na. Nilander, edi manong Nemi, edi arig na agpakpakaasi. Takayat ng tigasawa. Ngem. Tayo ko na akon manong Nemi, numabalin la ko ngagbalin nga duwa ti puso. Ngem masabo lang ti pilyek. Masabo lang manong Nemi nga may sa ti pilyek. Gabuta kaya dahil nga mamuan ti pangeden ko, siyempre, imbaga ako na sisin no kadakwada. Awan sa bali no saan nga Orlan, nakasadar ko manong Nemi. Manong Nemi, siyempre, kastaon iti ragsak ni Orlan, idin to, tanagsan na iti nauneg, malmalday ni Lander. Dakay madlatnag ko na, kahit yun nga mamuhan. Dakay madlatnag ko na nga, may the best manuin, nga awan ko matagsakit tinakin na. Tayo ko na akon, numabalin la ko dakay nga duwa, agam samat nga rumabalin. Natimbangin ti pusok ni Orlan. Ket, sorry, Lander, manong Lander. Timo nang imbaga ni Orlan manong Nemi nalaos nga panagyaman na. Irinto takunamat ni Lander. Sabi ko tasang kantong agbabawi. Suset.
Imunan nga pimanaw ang nagawid ni Lander Manunemi. Nabati ni Orlan. Siyempre, iti mo na gundaway nga naging narakop ka. Iti mo na gundaway Manunemi ang naglanang dagiti bibig mi. Will you marry me? Kasungsungbat ko lang. Kastanti bagam. Kabuta kahit kung nagkasawa ta. Kahit kung di madaan ti anak. Kahit kung nabangunan ti pamilya. Uy, paon na yung pala ni manong mo. Inauna, umuno na matlagasawa. Di makadagas, baka saan ang agasawa. Posible Dahil nga kinagwapo na sa may isang engineer, nakaskang ka. Adot nakapila dita. Siyempre, gabot na pinahay ko, mangpilin to ka na giti nakapila. Tapos ni kasar na. Iso nga muna na pala ang kasar ni manong mo ng medyo ta. Kasano nga rin na kahit tagasawa? Imposible Iso nga saan ko palang inawat dahil nga Jaya Manunemi ni Orlan. Idi awanan ni Orlan. Kinasarita dak na papaki ni mama. Saan ta pa kayang nga nakaturog. Lukas ta ni Orlan pidilim ka na giti agkabsat. Bueno mama. Iti rason nga isot ipatpatag mo. Damat pasit ni Lander iti pusok ni mas na patpatag ni Orlan. Awanan ti pili ka dakwana. Mabaling ko kumapay nga ibatan ida. Awanan ti mabaling ko pa nga ibatan ka dakwada, mama. Ngayon may samid lang ti mabaling ko pagpilian. Tiket ngamin. Panagpadat, panagpidik ti puso sa damat nga rin nga kambal. Apay di kita lang kambal iti may agpada nga. May mesat ayat ang mama. Adumad dita, ngam saan dala nga nakaanos. Da Manong Lander kani Orlan, nagkapsat nagananos. Injay na kang ganti kasar. Wan mama, mabalimbat ka tinasapsapa. May tinasapa, tapagsayatan na. Ang kunak ngayon una na paunayan na pala ni Manong na. Tapos nakasta ka. Siyempre, inauna, sumula mo na kasawa, saan ka di mama? Una. Saan nga napukaw ti komunikasyon mi, Manunemi kini Orlan, mga opisina iso na kastakmet. Makalawas din na palabas, iti tinawagan na. Happy month anniversary. Uy, masa palalawas. Happy first week anniversary ka rin. Wanggayam. Awan ni Manong Lander. Kadidimit lang nga, rabi, nagpukawan Ha? Kamok lang yun. Napala nagpapas sakit tinakim na. Di ba tagaw awi din? Naging ganam mo kini mama. Madayo dito Jakla mo nung napanan na. Kasano nga rin di ba nagtrabaho na? Nag-resign. Napansiguro simbre ka sa baling nga trabaho at sa baling nga lugar. Awanin niya kami kasyon mi. Sa amin nga makontak. Kasano nga mamon, tano? Nagasawan. Tati ko na akong Orlan, saan tabi lang kaskasan mo sa angaw muna ni Manong mo? Baring tumawag tumatlan. Baring na yun maangsan kat tumawag tumatlang ni Manong. Madandanagan nga rin ni Mama. Madanagan na ba't aman, anya tinapasamak ka ni Manong Lander? Manong Nemi itidamo nga gondaway nga inawis nak ni Orlan iti balayda nga suwalat pa nakamamok kini Mamangna. Nabayagin nga balo ni Mamangna Manong Nemi ket imbaglagi din tadamat pagsapulan na kadisot nang isaka din nga ituloy iti panagbasa dagiti duwang nga engineer nga anak na. Dududwada nga kabsat Manong Nemi. Nabarat pa ng welcome kanyak ni Nana Sabel ti mama ni Orlan Manunemi. Ibagbagak hindi pa laing kini Orlan nga kayat kan nga mama mo. Nana, makalawas mo yung patpalang hindi Haan, hindi pala arman na ka, dagiti agkabsat.
Nuhan niya tadaking ka, no apay nga nagkaribal, di ka dito nga engineer ko. Ma, nasingpet ka, nasyaat ka, accountant ka, ay naisumit lagayam nga, agkaribal di ka agkamsak ko na kidi. Kumusta mo ni Manong Lander? Nana, nga ti problema, saan ko ang makontak? Awanan ti pakakontakan mi kang kuana, awanan ti damag mi kang kuana. Yung mala, kasta ko na ni Orlan. Sapay ko man, tumawag tumatlaing, dahil kapsat na. Nasakit unay tinakam na, gabot na pinaay mo. Hamot nga rin mabaling isuda nga dwa, nana, sa bagay. Alang nga rin ito ti plano yun, kani Orlan. Enjoy na ang dagos ti kasar. Ngim ko nakmet, pauna mi pala ni Manong na. Alakit sabi ko ma, taumununan tumadlan ni Manong na. Angim na kas pagarigan, ta talaga nga saan tayo makontak. Katawan di na palabasan. Awan ti kapuna tap na si Kasta, di kay tumatlag kasar kini Orlan. Ag-date kami matno ka kini Orlan, Manong Nemi, aging gana lang ti dinner date, kung saan kat lunch date, no kasta nga bakasyon. Dinot pa'y inyarsaas kanyak. Nga ipay ko di bagik. Yung sa bagay, Manong Nemi, no oray arasaas na, ang bagag tumadlaking kuhana, yore na laingan di pa nagkalay sa amin. Kaya ganang ti holding hands, arakop, apagapaman nga agi. Dua nga bulan idadan, tawag ni Manong na. Himpatamag na dagos kanyak. Timawagan ni Manong. Ket, kumusta iso na? Dagaan sa Jai, Bicol. Oh? Agtratrabahon sa Jai. Friend na. Ket, magam kumanga. Ikasarnan. Orita, October, November, December. Ora January na tumaten. Tapos na agsukot. Sige. Iba kang kuha ng kasaran. Iyawid nan. Di nobya na. Iso na lang ta. Kasla na. Hanan sa kayat agawid. Di agbaling ipag ko. Di mapangkit ito. Kapilitan na. Baka apay. Huh? Dahil tulatan. Apay. Di mo kahit may matangan. Panagkasarte. Napingat akaribal ko. Akamsat ko. Bakit tulatan Orlan? Sige. Saan nakapilitan kas pagarigan? Ket impadamag na dagos ni Orlan Manong Nemi nga talaga naka-schedule lang ti pa nagkalaysada. Titiyag balin nga ipag na Manong Nemi nga sigun kang kuha na kat Lorna kano tinagan na. Napan da Orlan, isuda nga gina Manong Nemi, Bicol, tapno ni kasta karitandaran dati kalaysa, Lalander kani Lorna. Yung saan nakanapan Manong Nemi. Ngayon tinawagan nak ni Lander a week before, iti data pa nagkasarda. Kiktutak. Hindi mga kutitimat na kung naklano sa ang iso, sa sangar nga napunbok. Hello? Suset. Abay di ka malaymay. Si Mang Pwedeng dito da Orlan kani Mama. Lander? Apay di ko. Mabalim mo balit kumakam. Saan latan? Saan ka makaalat bakasyon ko eh. Yung bagay ni Orlando talagang nakalay ti 2 weeks vacation na para lang tikalay sayo kini Lorna. Congratulations latan. Naragsa ka pa landip ti puso yu kini Lorna. Suset. Ikasar ko ni Lorna. Ngayon sikapin ang tayetek. Oh, di mo balang maawat ti panakapahay mo. Yan tangay kamsat mo lang tinaklod ko. Susura mo nga yata ni Lorna. Iso tinaikari para kang ka. Sana siya. Anong Lander? Sige. Isumati ko nak. Isungard ngayon madayuak tapos malipatan ka. Barbareng numali, maipatag kung tumat lang lilor ng asawa. Maipatag mo reta, sa among asawa, ano talagang sa among ipatpatag.
Iti sim marumot laeng nga tawen manunemi na plano matten ti kalay sami kini Orlan. Wen. January idi manunemi pinili mi iti 27. 28 kuma ngem jakamono anya dagiti adu nga konflikt ni bagbagada. January 27 manunemi ti kaldawan ti kalay sami kini Orlan inimbitaran mi idi ni Lander kini Lorna. Ngem saan da nga imay. Siyempre, naragsak kami manunemi, numampay awampay makatawin mi. Mano lang ang bulan, sipod inaklon ko isuna. Imbilang ko na ang kararagsakan na paset ti biyag ko. Kastamat ka ni Orlan. Naragsak med na papake ni mama, kaya nirikabsat ko manunemi. Gabot na anaragsak ti bangunan mi a pamilya kini engineer. Perfect couple kung kunada manunemi kada kami. Napintas, accountant, guwapo, nasingpet, may isa nga engineer. Ato dagiti umapal manunemi nga nagbalin nga secondary sponsor nga babae ken lalaki. Sumarno kay tumutan ko nakmat. Edi iporwak kon ti bukay manunemi. Simangat kami di Baguio manunemi itasadya kami nga nag-honeymoon kini Orlan. Iti mo nga rabiimi manunemi orisan kon nga nasken pahing ilawlawag no kasano manong amoy ratan no anya tinapasamak kada kami. Napasamak ken tinakairot nga inarakop. Nga awan ti arwaten mi. Tadak kumakayat iding ikatentarwadek panong naming ko na ni Orlan. Kadakad di ba takanaig kakastoy? Kasi masapol ka ding ikatek at naglamiis. Saan tamat nga naka-aircon? Unang madata iti Bagyo. Bayam nga ti bare ti bagik. Timang pabare ti bagim. Bara laeng nga nagiti arakop. Bara nagiti agikuken ka. Saan kan nga malamin pa'y? So set, sweetheart. Nagtipon nga ro ti bara ken bara manunemi o ti kinalami is ti mayat amang subsida nga bara ng san nakabaylan. Tayo data nga bara ket na laukan iti napudno ken sinaw nga ayat ti tunggal maysa. Na bara bagi na bara nga apros na bara nga bibig. Dinigos na karon ni Orlan ka nagidag kakabarang agek na manunemi na dumanduma paset ti bagi. Lagang engineer isuna. Plinano na imbag no kasunod umuna nga ramidan na sumaron no may katlo may kapat. May kaliman manunemi idibiyatnan. Ti panang adda ken kuana. Numan pa'y marigatan akasmet iti panagitured ko iti sa M. Nga mapagapaman laing arigat manong. Gagangay te kunada nga umun-una damdamo ket narigat. Nga makalpasan deta. Kaslaawanan ti patinggana ragsak ting kamli na amgagpadpada ken ni Orlan. Ket gaputa siyak ti babae manunemi inyawid na karon. Ija balayda iti den na ni mamang na ti katugangak iso tinagnaedan mi manunemi. Naragsak kami manunemi. Agkuyog kami nga mapan agtrabaho iti bigat no mapaisag kaysa kami iti lugan. Kalpasan na agsaron mo kam tong agawid iti malem. Ni mama ti katugangak manunemi iti mangisagana ba't karagiti kasapulam iti bigat. Kastamat tan iti rabi, tultulungak ba't no kagluto iti bigat, kastamat tan iti rabi imano. Sungat ti makamong aglaba kadagiti mureng mi, naman pa'y yararikap ko no kwa, ma, tay, tandan ti ima yung naglaba. Sus, ti anak ko na ya.
Itipon nyo ti ornong mo, dadak pagkatanagan tadamat saan ka masip nga negosyo, kaya praping ko dito, nagtibalay, kasariping tibalay. Ornongin nyo, digi kwartayo, tapos nga stakit ta. Parang to tinaranyag, as masakbayan di kita anak yun. Ken, baka damat kakabsat mo nga masapul na titulong mo. Iso nga dati nagtulagan mi kini Orlan, mama. Hanga kompleto nga maitipon di sweldo keng kwana, kabuta. Ada matultulong nga kapsat ko. Napyakin ni Orlan, tawan ti kapsat na nga adyan na nga tulungan na. Ay, lagat okay. No, saan nagtulagan nyo? Hanggang dakas deta, tulungam adag di kapsat mo, siyempre. Aging gaman nung name kalpasan ti talo nga bulan, sipot nagkalsar kami kini Orlan at da nagpitpitik idisaklod ko. Ad-ad manin tiragsak naman nung name. When? Kendragsak mi ngagpadpada. Kastamatan kini mama, ti katugangak manong nemi. Kaditi may sangal daw, ay na, baka agidan kayo ngagkasar kini Lorna. Ngay kini Lorna. Ay kayo sawin, mama, ni Lorna at asawa ni Lander, yung padamag da kanyak nga ginaw kanumaten. Dapat lang agad imunon ako, ma. Unang, siguro nga dagos nga nakaala. Ay na, agidan to nga maipas kayo, di ba may sangatawan, di doa nga apo ko ka na kayo, kada kayo di doa nga lalaking anak ko. Kanak pa'y sumanong na may sangabulan, di pa nang ipas nga mi, ti anak mi manon na siya, kini abirat ko nga Lorna, nga saan ko pa yung nakikita, picture lang manon na ti Facebook, hindi pa kakita agkadakwada. Nag-friend request sa kidi kini Lander manon naming sa nangin accept. Naman pa'y ayan, kang kanayon da ngagtitinawag at agbi-video call do Orlan ni Manong na kastamatan kini mama ti katugangan. Agpadpada nga lalaki manong name ti anak mi kini Lorna nga abirat ko. Junior asikod. Habi nga junior, sweetheart. Katuan. Inabayagan nga namnamahig nga no lalaki junior. No kung mababae ka hanggat saan. No sumaroon ko mga anak takit lalaki at junior. Orlando junior. Ka-junior mat kinimanang mo. So, nag-iwaras to ti apilyado mi. Nagsakan. Tapos nila kasi tagat adam mangiwaras ka nagiti apilyado mi ako na. Hindi nga rin ituloy papagkain mga basa dahil ipagkasalitaan ni Suzette. May isa nga bulan manong naming ang pas ngay mi ni Orlan Jr. kastamatan ka ni Lander Jr. At dakam dito Ilocos, idunto at dada sa Jaya, Bicol Region. Nabunyagan ni Orlan Jr. manong nami, inimbitaran mi dagiti agasawa, kagraman ti anak da, ngam saan da ngay may. Kastamat, binunyangan, pinabunyangan da, saan kami matnganapan, numampaimun una kami. Ato na kiti okasyon manong nemi nga bitaran mi ida. Ngam diya ka mo nuapay nga saan nga makaumay. Mabalin siguro nga bisida iti trabaho. Tagtab trabaho kanumat ni Lorna nga asawa ni Lander. Napintas na nayas ti ornos ti biyag mi manong nemi. Masara nga pa mi sarong kahara ni Junior Jabalay da papakin ni mama kan kakapsad ko. Sa lunsodon met da papakin ni mama kanyak no kumusta? Ako ti problema papa, mama. Nasingpet ti asawa. Ay, nasiya doon na kasta no nasingpet ita. Papa, kaslain tumbigat kat saan? Agad nagasat unay, kan nagasat kalawan na anak no. Saan nga chicks di asawa mo? Oy, Procopio, saan mo papapadaan di kita lalaki kasking ka? Kasking ka, hindi nabit na pa, nasayat ka. Hindi ko hanggat nag-chicks ka matin.
Oray, tas ang kamat ng insuksukan. Oray man kastakit masaktanak mat ide ang sapay ko aglakit ti pagpintaasan na Procopio. Insardeng mon. Kan talaga nga saan ka nagseryoso ka rin di babae. Mama, papa, saan nga tamat nga maramid ni Orlando kasta. Teko nagnaro din sapay ko ma. Nakamimot ka ni mamang mo ti mangin daw-dawat. Agim maoray no ibagam nga sa awan chicks na. Awan ti mamati kang ka. Lalo ka na tayo makakit-kita kang kuwana. No pagsarita mo mat dito nga banag kani Orlan manon nami numalpas sa mapagustuhan tirik nami. Saan kan nga tanga chicks? Sweetheart? Tapay. Nakurang ti pamatim kanyak. 100% ti pamatik kang ka. Katsapi ko mata sa mga dadailan ti pa nagtalay ko kan ka. Saan to, sweetheart? Ikarikan ka. Sabi ko mga sweetheart. Awan pala't madmadlaw ko eh. Tanya kami di pakadlawan. Siyempre, nairot pala na kita rakop mo. Nasapa ka nga gawamid. Nabara pala na kita agak mo kanya. Nakarugrugso ka latang. Tapay. No sa anak tong narugso, adan to naramid ko. Sikat na ko na ito data. Anak ko madrason tap no di kastagat bumaaw tarik na. O saan ka anak sugbat ha? Iso nga, nagtantanang ka, numadlaw kong tuwang ano kahit irot harakop mon, hadan ko nakton. Talon manong name titawan ni June. Makayayon nga ubing manong name Bibo. Kan talaga gwapo akas kini Amana. Wen, may ayumet ni mama, tikatuganga ka mga ayuan kang kwa naman nun nini. Iri tamadlaw kon. Nadan pagbalbaliwan ng asawak man nun nini. Teto hindi kaputbutin ko konak. Numan yung tumawag. Sweetheart, medyo maladaw kang gawin. Nagawis na tipadak nga engineer, so nga umatandarak. Dakdakay lang, hang mo itugot ti pamilyam. For the boys only. Masansanan kasta manong nami dandari mamitlo. Every other day manong nami agpakadang maladong agawin. Nasumangbet manong nami hanap arig na dinapay na ilisot, bukot na iti kama, agurokan. Adaman dagi di gondaway manong nami no saan maladong agawid kawilek. Awan ti madlaw ko. Nairot matlat na kita arakop na. Ngayon nung kasta nga maladaw manon nemi gundaway ko ang pilit. Sweetheart, I miss you. I miss you. Mabuyatan tangag padpata. Kendi mo kamaylan. Nakainom ka. Nausawang ka mata na. Kinadama ang out ko nga sa bali nga bangbanglo. Abi nga nga saan ka nagdigos, sakbay ko mga remorke ito hotel. Ano to sa time? I was just born yesterday, Ordan. Intelihente ako mo dito. Makadawak. Ibag-idikin ka, diba? Dulo makaiton ti urot-irot tarakop mo, no awan ton ti rugsom, no maladlado kan nga agawid, pakakitahanan nga danaramid mo. Kat awan ko nak. Okay tam, bumugtaw ka pa yan. Takasan no ngamin kinipapilit mo kinawan ko nak mat. Sige, awan no awan. Saan ka nga bumugkaw? Pamangan no makaring ni mama, makaring ni Junior. Baka mapasama kang panawan ka. Panawandak? Api panawandak? Tas ang pitamon ti babae. Awan babae ko nakmat! Awan no awan. Sige hanggang na bumukaw. Manong nemi saan laengan kadagiti aramid. At depende kiti mangitetex. At depende kiti manginadanon kanyak makitkida dati asawak nga adakaduan na sa bali nga babae. No sa langadek manong nemi awan ko nana.
No da kami nga kani mama ti katugangang tagsarita. No awan ko na iha ket masapula patyem. Mama no da kayo ti siyak agpadpada ta nga babae. Idi kas nga sitwasyon mama. Look. Idi masapsapa nga gawawid. Ore no da awis idi di ka kaobisinan na nga party saan mo mat-atenda. Di ka kadi agatap. Nakas pagadigan tanda kayo ti siyak. Hand ka din ang aramin ti asawa yun, di mama? Nag-aramin na ti asawa kiti. Kaya na soon, babaero ti asawa yun. Digid anak yun. Saan mo kumagurgurain ti asawa ti anak ko? Mama, no, da kayo kumaha ti siyak. Anat marik na yun ti kasjay. Saan ko man nga naakto, saan na pa nga inamin, ngayon nakalawlawag na pudno. No kumata, saan nga pudno, edi kasi nga panagimimon ko, panagat-atap ko, inaramid na kumatagawid nga masapa. Imparik na na kumati dati nga paraparik na kanyak. Tapos na may kat ti panagatap ko. Ngayon adda na wet. Nakay man ti siyak kas pagarigan. Ngayon, agbaling ka kumang man nakaawat unay. No kasta kay man idi ti asawa yo. Sa baliak mama. Kalawa ti man nakaawat agbalinak nga martir. Saan kong itulok katawan daglatan dagiti patag tao. Ng awan ti reaksyon ko idin to tamuda nga daramid ti asawa. Pagsaritaan nyo, ano yung bagti amin? Sige mama. Pagsaritaan mi dito. Dahil ko na kon. Malutputak na asawak, kahit mo kasdi nga sa adlat ng agpudno. Agawit kam to nga gina. Ito yan da papakin ni mama. Mapasamak ti pa nagsinayo. Tanya nga rin namnamain nyo mapasamak. Ngayon na anugutan na sa ribagang isina na dahil nga babae no sinumang nga dinantun ulitan mabanin pa lang nga maayos. Lala, pagsalitaan nyo nga agasawa. Bagbagak mat ka dyan ako. Saan ko mat akang kanunungan kat no adaman aramid na kas pagarikan. Manong Naimi, nagsarita kami, iti asawa. Mabaling ka din ang sarita ta. Iti na siya. Seryoso. Iti nalapat. Ano, magbaga nalapat na pa nagsarita ta. Ada problema ta. Sika lang, di mga aramin ti problema. Apay ko naman siyak ti mga aramin ti problema. Gabot agad atap ka, imong kati awan. Abi nga di mo ikatin, ti panagatap ken panagimon ko. Ti kumamat namnamayat nga ramidem Orland. Kat no anyaman di pagliwliwayam, anyaman di pagkurkurangam. Punwam, no anyaman di saan ko akayat. Nga raramidem, saan mo nga raramiden? Nakasimsimple. Masapak kang agawid. Dito lang. Taan niya, paigalot. Dito ket. Siyak ti lalaki, suset. Saan nga sikat matungpan, no di kat siyak. No anyaman ti kayat ko, sut aramidek. Awan, hantang ardan nga maurmos ti bagita. Ti relasyon ta. Kasta maggamit ko nam, no anyat kayat mo, gabot sikat lalaki, maaramid mo. Oran no maikan niwasan, iti relasyon ta. No kaya mo, tagbabae, maramid mo ang kasta. Kat no aramidag met. Hanat ako na, o magitam. No aramidag met taglalaki, kayat mo? Papatayin ka. Tayo na ako, Lorlan, diyak pulos ni na manamakas to iti pagtungpalan ti relasyon ta. Ti ururayek ko nga aramidem kat anugutem ti kinapudno, kalpasan na. Ikarim nga sa amon nga ramiden, ngam sa amon nga ramiden. Timet ko nam kat no anyaman ti kayat mo nga ramiden kat maaramid mo kapot sikat lalaki. Pumanaw kami nito ito nga balay na kami nga gina. Agsinatan Orlan. Ti amo kay di manong Naimi kit igawid na. Ngam saan? Sige! Sugahim ti kayat mo. Panawandag no panawandag. Bahala kayo.
Maladingitan ba't idi ni Junior manon nami? Nga masapon nga umay kanyak ni Junior. Hubar may dead body, masapon nga da kanyak sa tiinan. Sa nga rubay nga pagpilyan na pa'y. Oray pagpilyan da, siyak ti pilyan ti anak ko. Ano kasta, saan da kayo nga may kabid pa'y? Saan ni mama? No da kayo ti mangigawid kanyak, saan da kami siguro may kabid? Ay ngayon nakas pagarigantan ni Orlan. No aramiden na, baka maikawid kang pailain. Ngayon saan nang aramiden? Kanjak pa siya din aramiden na mama. Kayat na pahig hindi. Tap no may isang pitnan, ti babae na. Ay, jak matngarod kahit nga sa palubos isang pitna dito. Hindi ikasera na. Mamati kaitan mama. Nga aramin ti anak yo. Anak, saan ko nga kanunungan ti anak ko? Jak pulos kanunungan no daman aramin na. Bagbaga akbet kat. Bagbagaan nyo mama, amok. Bagbagaan nyo, diing ina. Ngam jak ko na nangaro din, no anya ti kayat na isot matungpal. Hana kahit ti pa isuro. Ay, apom, jak pulos ni namnama kas ti mapasama ka na kayo. Siguro, mabaling ko na initan, mama. Nagbiddutak ti pinili. Nagbiddutak iti pinilik kadakwada ng kapsat. Nagbiddutak. Alala. Siguro na sigbet ni Lander. Kumusta dan, mama? Kahit na siya at damit. Kang kanayon kami nagsasalita kini Lorna na singpet ka na ni Lander. Kung nagtupay. No apekit kami nga ni Orland pinilik. No ape nga saan nga ni Lander. Sige, mama, yung kamin. Pakatakan kini Lola, manak. Yan, pasitayan, mami. Sige. Nga balit sumarsarong kartan tuntoy tap na masarong karan ni grandmam. Ha? Kung saan ni grandmam ti umay sumarong kartan dyan, wala ta agas sidik na metlayan. Ilimit lang di diferensyata yun. Ba't? Sige, intan anak. Mama, yung kamin. Sige, anak. Manong name tilaing kurang mi nga ginakit ti ama ti anak ko, ti asawa. Tadamet da papaki ni mama nga mga iwan kini Junior. Si mereka ti opisina kag trabaho manong name opisina, balay, opisina, balay. Jak pulos tinatawagan ti asawa tadi met tawag kanya. Jak man malagip nga tawagan ti katugangak manong name. Talo nga bulan, manong name. Sipot awang kamin sa jay, den nati asawa. Teko nakaro din. No, kuma talaga nga napatag kami, tumawag kumamit. No, kasta nga gawidak, salutsudak kini mama, no, timawag, ti ama, ti anak ko. Saan kanumit? Tamay ilo lang nga din. Ni Junior kang kuhana. Huwain. Adama di kinagundaway, manong name, isarongkar ko ni Junior, iti katugangat. Kumusta matin ni Orlan, mama? At dati gondaway nga saan nga gawid. Talaga nga saan nga gawid. At agdandanada nga rin din kamalala na. Yung kasera na siguro. Baka mamano lang ang gawid to. Baka maminsan lang di makalawas. Anak, ada babae na sa gadi. Agdandanadan. Mama, dakay ti inanaan mo yun, ti aramid ti anak yun. Apa hindi ba ka kanya? Ada kasera na. Oo, makita yun. Masaksakit ni Orlan. Masaksakit ti anak yun. Why? Bakit ada dyan babae ng mga sikaso keng kuwana? Pasaray, panawan di babae na kapag dinapat na maanosan. Anat sakit na, mama.
Ba ang iyawid ko dito yung ti anak ko. Sabi ko mata sa rongkaran yun to isuna. Yun to no, mayawid ko dito eh. Alangan mo't mga amin mama, nga siya, ti papan dumanon iti ayan da, iti ayan ti babae na. No saan nga gapot ti anak ko? Sa anak pa doon no, sumarongkar ko ma dito eh. Samo ko mga imulat ti sakit tinagin mo ti anak ko. Mama, no takay kumati siya, anat marik nayo. Kinaykayat nan di ka malala lang yung da kami nga gina. Dito nakasaksakid eh. Sige. Kang kanawin ko may tabagbagaan di anak ko. Sige mama, saan ka mga magbayag? No, adan to dito yun ni Orlan, no santon nga, ada-ida sidong ti kamanala na. Isarong ko kung tumanin ni John Jorgen ko. Kalpasan lang ti duwa nga lawas manong nemi iribumtak ti damag. Nga natahin ni Orlan. Anong nemi? Kasla, diya ka mo, no anya ti mariknak manong nemi, takasla, nagtupak ti langit kanyak. Kasla, nagtipon ti langit kandag, agad naipitak, nagsakit ti baro, kung kakit napukaw ko ti puot ko, iti dahi itang hanamuha. Sakit naman. E di maalaw kong diriknak manong nemi. At activisi na idi. Hey, kumusta ka? Napatag ka di kamot laging ka na di asawam. Taore ka lang napukawan ti puot nga naamom ti damag nga natahin so na. Asawa ka't asawa lahat ha. Impatag ko yung sunat na napod mo. Sa may sa, di anak ko ti pampatulutek. Nako, bubingon nga mapukawan ni ti ama. Gastoy pa nga sitwasyon. Sige, ayaw sa mo ti magimta. Agawid ka ng masapa. Kaayabanin di anak mo. Tapno ni kastakat. Mapanyon kita and asawa. Wano saan ka nito bigat lahingan ta. Pagpagisunto mo, maplastar da. May mansayag to. Tinawagak ni mama, manong nemi, kalbasan ti may isang oras nga dakno di balay. Hindi akin inarakop kami nga gina. Hindi maamuhan. Anak ko nga nawalan ti amana. Mama. Yun ton bigat pala yung isang pwede dati bangkay na madamada nga sa asikasuni di punerarya. Yung may dahin ala dito'y. Dito'y nga natay. Apeng hindi yung pakamong adadtan. Tay may kam kumamit nga agina. Di na kayat. Imbaga kang kuha na nga ibanda ka. Ibanda kayo tapno. Ngam di na kinayat. Di pagpakaasi na. Ape, anat sakit na ape kasi dyan naglayan. Gulpe. Ano sakit na mama? Prostate cancer. Prostate cancer. Okay. Hindi pa lang nga marikrik na yung sana nga kaskaso, gagawin ka nung lang nga marigatan ko mismo. Naladawan, hindi makita natin doktor. Sa idi, kasi dyan hindi ka sasad na. Kinikayat nanti saan nga magasan. Baso naman lang, mama. No kuma, tayong gawid na kami idi. No kumata, nagpakawan. Ngayon saan nang inaramid, mama? Dada dito rorayak kang kuha na. Pudno sana ikari nga dinan aramidan. Ngikak ni another chance. Ngayon saan nang inaramid, mama? Tano inaramid na kuma. Siya kumamat na nga si kaso kang kuha na kabayatan nga sagsagrapan na dahil nga sakit. Nagserbiyak ko makikuha na.
Siguro no siya tinagserbikan ko ano saan nga pimam. No saan nga napasamak di ba nagsinamin ikaligagong ko kumamit. Nga naapagasan ito susto nga pa nakaagas na. Isa nga. Basol mat lang dyan sa yun, mama. Basol na. O anak. Isumat kong kunak kang kuha na iti. Si bibiyag pa eh. Kahit kayo kung maidi nga yaban, tapno makapagsasalita kayo, tapno makapagpakawan kang ka. Ngayon din na kayat. Kaya puta din na kahit nagpakawan kanyak, mama. No, pekas na. O at magdanagan niyo. Di naman naaramin nagpakawan kanyak, ngayon si papakawanak kini Orlan, mama. Manong naming kabigatan na napang kami nga nakamansayag din ni Orlan, manong naming nakakutkot to. Nakakaasi tila nga na. Dito manong naming ulit-ulitek ng baga keng kuha na no mampayamok kasanan nga mga basol mo, Orlan. Inayat kayo tinapudno. Ngam sikat saan nga nagayat kanyak ti kinapudno. Saan nga napudno tayat mo? Kayat mo ti babaim ngamit ta kami nga gina. No kumanta ta kami ini ti pinilim na asikaso ka kuma. No bigas na. Nasikit man para kanyak. Tawan kan nga asawak. Kanasapangan na ulila. Iti amat anak ko. Hawan ti sabali nga namidan minun di mga hawat ti kinapod mo. Sabi ko ma. Nagbarinto nga natal na ti kararuam iti lubong ngayon mo ita. Sagbayan nga na may tabon manong name iti bangkay ni Orlan Dimteng dagiti agama. Dalander Kenilander Jr. akasadar ni Orlando Jr. Sanda kinadua ni Lorna manunemi. Nasiputak kan nangigkumet anug-ug ni Lander ititamdagan ng tibangkay ti kapsat na. Nakitakmet dagiti nagarubos nga luwana. Tanasikit mo't para kang kuha natin na mapukawan iti kapsat, kakaiso na kapsat. Ti makadakas manong nemi, inayaban nak, mabaling ka din ang sarito ta. Lander, dito ita. Tapos saan ka mangmangig, kan makita, siga ken siyak lain. Takapay, basol mo. Hanat ako nang Lander? Basol mo ti panakatay ti kapsat ko. My God. Abay ba ka mga basol ko? Tanusan mo ka mo pinanawan. Ada ka ko mga nangasikaso ken ko na. Lander. Saan mo ko ng tigas na? Nakalawlawag nga binaybayam ti kapsat ko. Binaybayam. Intulok mo nga natay. Sa dinutayan mo, idagligrigat. Handa ka kung mga asikaso kang kuana. Ngayon sa dinutayan mo. Oh my God. Siyak di ba basulem? Siyak di ba basulem? Sa mo ti sitwasyon, Lander. Handa babae ti kabsat mo, awan. Awan babae na. Abi nga di mo pa dyan. Abi di mo salusod ang kinimamang mo. Saan nga nagbabae ti kabsat ko? Nagat-atap ka lang ti awan. Ususto na. No aping sang nga awit hindi nga masapasapa. Gaputi sakit na ti pa nagap-atap mong awan pa nagtalak mo. Baik na ti pamati. Saan ko lang pamati? Imbaga kanyak ni Orlan. Aping nga din imbaga kanyak. Aping nga din panineknek. Aping nga din ingawit din tumalaw kami nga gasawa. Unang ama. Agina, check pa na mo ti magbagak.
No, kuma talaga nga nabundukan niya, kami di na kami ingawid, hindi nga gina. Basta awan ti babae ni Orlan. Tinalawag ket binaybay am ti kabsat ko iso nga natay. Sika tinagpapatay ti kabsat ko. Ang paunayan manong Nemi. Mabalingla ko mga tungpatungpahig dahito nga lander. Sanat klase na nga panunod na daking kuha na. Apay siyak ti babasulan na. No kinasarsalita man ni Orlan ni Sona ini. Apay nga saan nga siyak ng ibagan ni Orlan ti kinapudno. Apay nga di nakaminggawi didi. Apay nga saan nga ti mawag a pulos kanyak. Inuruuray ko ti tawag na. Siyak met gaputa saan nga tumawag, jak met tinawtawagan. Kati inada, apay nga saan nanging pakabukan niya. Saan ko anugutan nga basol ko manong ngayon? Awan taking basol no sa amat lang isuna. Basol na madlahin. Kaputi kas to'y pamabasol da kanyak manong Nemi, nagpakadak manin, kadwaktan ako. Mama, saan kami nagbayad? Pasensya ka na kumang kinilander. Kastaman kang kanayon ka may bagayo kanya. Idagat atapak kinila Orland. Pasensya kila kumanti anak ko kunayo. Kastaman itan. Diyak kang kanunungan ida. Anya talaga ti kinapudno mama. Ibaga ni Lander nga awan ti babae ni Orlan. Anya ti pudno. Dakay nga ina ti makamo ti pudno. Tada kayo ti pangimagbagaan da no anyaman iti sitwasyon da. Awan ti nakita ka babae di anak ko. Gapotasan nyo na pangkinita. Gapotasan na insangpet dito eh. Gapotasan diyo kaya't sumangpet isangpet na dito eh. Imbagayo dahil takin ni Orlan. Iso nga saan na insangpet, inkasera na. Di kayo matnapan di kasera. Tapos nung makita yung kumadya babae na. Tsaka mo. Di ako mo noan niya tikinapod mo. Mama, nagpadpado tayo nga babae. Naawan na talaga tumati aramid nga madin ni Orlan. Apay di nakingawid. Apay saan na kami di nakingawid. Apay nga saan na kami iding may sinuko ni Jebalay. Nang runa. Inimarik na ng grabe ti sakit na. Tapos nung naasikaso, kumamat sa asawag. Para kaniyak mamakit sangko binaybayaan ni Orlan. Isuna tinang baybay ay di bagina. Nagamit kami manong Nemi. Wait. Kaaldawan titabon manong Nemi. Napan kami mitlang nga gina. Uray na kumuskusilap ni Lander kanyak manong Nemi. Napan kami mitlang nakipagtulnog. Inabay na ni Lander. Diyak mo noan niya manin tibagana kanyak. Baka si Direnak manin. Idi adda kami ti Campo Santo. Idi nagring ti cellphone na. Sinong batan na. Nakigtut. Kanya? Ni Lorna, ano disgrasya? Tinalyaw ko. Kahit anong kasasaad na. Sige. Itamad lang agawid kaming agama. Kalbasan ti duwa nga aldaw manon Nemi, tinawagak ti katugangak ng babae. Mama, kumusta kayo? Agmay-maysa kayo? Awan mat nga ti kaduwak. Ngamsa nga bale. Takalpasan siguro ti tabon. Agawid ton dito ni Lander. Kit yung asawan? Natay ni Lorna?
Saan nga nalasa at panakadisgrasya na. Iso din tawag kanyak. Pero hindi makadahanon sa Jibicol. Gusto nga ko nakangkuhan ngawanin ti kaduak dito eh. Kading karina met, apaman nga mampas ti tabon. Agawin din dito yung lokos. Tapno, adamat lang kaduak. Hasta kaya. Nagpadpada kaming nga balo, kinilander. Wadi ha. Siguro, talagang kastat ni Irit nga gasat da Orland kini Lorna. Sige nga, kumusta kayo? Bayan nyo mama, habang nga awang pailaing ni Lander, dakam ti umay dita. Agnaed kami dita si Dungyo, kabayatan nga awang pay ni Lander. Tapno adakad kadwayo. Alaman nga rod balasan ko, mailaw akon kani Orland Jr. Papagayam. Sa dito ng pagtungpalan dito nga pagkasalitaan. Nabalon di kiti duwa. Awan tungatan ti pamabaso ni Lander iti ipagna nga ni Suset. Ni Suset. May sublinan tungata ti ayat na kani Lander. So day nga karabalang agkapsat ket damat marik na ng ayat kini Lander nga na mas kani Orlan. So nga ko kunana kag babawi ak no aping nga ni Orlan. Ngam talaga nga taga saan nga nagbabahay ni Orlan? Panagkunak, katamban siguro. Mabagay, may ito idanon ng timeka dua, wano, mauri nga paset. Datay paggibusan, di pagkasalitaan ni Suset. Imanta na papagayam. Intayon ituloy, kan amoy ano sa dinot paggibusan, dati pagkasalitaan ni Suset. Manong nemi agsasamusam de kiti pasamak no talagang isuda tinikari. Agasem kay tabtabon lang ni Orlan idi mataymet ni Lorna. Dagiti agipag manong nemi. Manong nemi na pamingarod sinarongkaran mo no nakipagnaed pay laeng kini mama ti katugangan siyak ni Orlan Jr. Manong nemi tapos kasta kadadakat kadwa ti bakit. Kat ditoyak nga grubuat nga mapantibisina kat nimat mama katugangak iti mga iwan kaniya Jr. Manong nemi ni alit ko tagi din ni Jr. Nga maanusan ni Mama Isuna. Amang gapon manong nemi nga doon di kiti masusura na siyempre sumrekto ni Tiniristeri Isuna. Ag-kinder ton, ag-grade 1 ton. Kat may ayon ni mama keng kuha naman nung name it ako nana, amo manak. Mama, naklaunay. Taore awanan ni Orlan, adamat ni Junior. Kastoy ni Orlan idubing. Kasta ka di mama. Kanore pa ni Lander, kastoy na ka talaga idi. Intun kanot nga agawid ni Dalander. Kalpasan kanot ti makabulan. Sipod na tayo ti asawa na. Di pati nga kamdungan lang aro dun ti. No, dadan to yan, agsubli kamot lang yung jabalayda. Dagi tinagan na kanyak. Tinapimpintas no, dito yung kailatan. Mama, saan nga mabalin? Saan ko mga mabalin? Adda ni Lander, adda ka. Adda kiti duwa nga anak yo. Kasurutan tulakit nga tadi kiti duwa nga Junior. Lander Junior ken Orlan Junior. Mama, diyak kahit nagtalinan kami to'y. Paapay, kagurguran ak ni Lander. Taapay ko ng mga kagurguran na ka. Siyak ti papasulan na no apay nga natay ti kapsat na. Gabulayang tikas jahil oksaw kan ladingit na anak. Ngaking ka na ita, kumagat kaguran na ka. Saan?
Kasla makitkitak nga niya mama. Dakay matlang tagkatuluyan. Never nga mapasamak day tanana. Nana ko nung kanya, ay mama, never nga mapasamak day. Bakit nga saanin? Nainayat mo mat idi ni Lander. Iso na lang tamas, nga patpatag mo ni Orlan. Patsiyam nga tayo nga rod, nga nasurusuro ni Lander, tinang ipatag ki ni Lorna. Nung nasurusuro naman, ang balin, ngimita nga rod taawanin. Patsiyam ka di, nga di na isublikan ka, ti panagayat na. No? Kagurgurak tayo anak yo. Tsakapay. Gabuti pa ng pabasol na kanyak. Iso nga sakbay nga agawid na. Awan kam to dito yung agina. Gabuti na kaya makita ni Lander. Manong nemi kasta timbagak iti katugangak ngim amo manong kasla siyak ti masaksaktan kada di ibagbagak. Tsaka muno apay. Iso nga 2 days before nga nagawid di kita agama manong nemi pimanong kami kini junior kini may kami dito balay isidong dapapakin ni mama. Eh kung nakmadlan og talined kay sadyay. Mama, di kaya di mailiw kanyak, mailiw ka ni Junior. Aman ang may sapi man siya abalayaan. Agawid din ni Lander. Kadwa naman tin Junior na. Alangan ba't nagtitipong kam sa jay. Sa bagay. Kanya kaya makita rin dyan nga kayong ko. Sa apay, basta kagurgurak, mama. Itian niya nga rason. Siya tayo papasulan na apay nga natay tayo akabsat na. Imparupa na kanya kidi. Datat saan ko malipatan kang kuana. Iso nga sila tumukno ti gurak kang kuana. Mga lawasan sipod na amuak nga dandalander manong nemi idisidong ti katugang. Idi nagring ti cellphone ko ti may sa kamalan. Saan nga nakapunbok? Sinong batak? Hello? Suset? Ilander detoy. Kinansel ko hasigod manong nemi. Timawag manin. Sinong batak? Anya ti masapol mo? Di mo kadi pala maawatan di pa nang cancel mo tatawag ko. Una pa nang cancel ko titawag mo. Kaguranak. Unay. Iso nga sang ka tumawag. Tanyat masapol mo kanya. Anat masapol mo kanya? Kaya ko kumatagpakawan ka. Sige. Pamakawan lagayan masapol mo. Di mo pa yung naibagat pamakawan. Pinakawan ka. Kawanin sa bali pa yung bagam? Abe, kasta ka. Kastoya? Gabuta ka, gurgura ka. Apay. Sunod-sudin ka di pala na apay. Nataragamat na si papakawang ka kanyak. Apay nga kagura na pilaing. Mabaling ka di nga nag-isturbuin at akto pisina. Baliwag itong orati tumawag. Saan ka na tumawag? Manong nemi, nalpasan ti ba nagsarita may kinilander. Kasalasak mo tilan ti masaksaktan. Tsak mawatan no abay. What's wrong? Saan ko nga nipas nagpat pa nagtrabaho manong nemi? Nag-excuse ako, nag-antertahamak. At ako ni Dubalay, manong nemi di tumawag manin ni Lander. Sinong batak? Mabaling ka di nga saan ka nga tumawag? Among ka di nga manigput itek tinawagan na kitsupisina kat saan ko nga naiyulo pa'y tinagtrabaho. Pa'y mampanawak na din ang oras. Tapay. Apay nga di mo maiyulit ang trabaho. Kapuro tawagan na ti puur ti kararwak nga lalaki. Kunak malano si papakawan kan kanyak. Tsaka mo lang der. Basta burburik ti darakin ka. Mabaling ka din nga saan ka kung tawag. Sige. Pasyaran kan tulangin tabalayo.
Hoy, sa mga raramidin na. Api ka pa siya rin, nak. Kas may isang abalo. Awon pa'y makatawan, di kiti asawa ta. Ardong. Di ka lagbain. Ay, uray ka di pa lang ti makatawan. Agbain ka. Tanya tinantam kanyak, doble nak ngarmen. Kasta ko ma. Pinae ka idi. Paahayan ka manin. Iso nga saan mo lang ituloy lander. Nasiputan ka nang manong name ni mama ti panagsarita mi kanilander. Apekas talaga nga na yatik pungtot kin goram iti kayong mo. Mama. Apekas lang ti reaction mo. Panagsungsungbat mo kin paibagbagam kanilander. Kaputa ka gurgurak, mama. Gura? Uno. Alangan mo't nga ayat, mama. Kagurgurak nga ron. Iha, agpat para ta nga babae. Adaratirik ng kagurguram. Ngamitin na itang raramidem si kamit at masaksaktan. At kay Diyos sa ma. Agayatak iti na nga kayong ko. Nari ka ta mapasamag na ta, mama. Nagkarebal da idi di kinekapsat. Natimtimbang laeng ni Orlan. Gamadamat panagayat mo idi kin Lander sa kani. Tanuawan ko man ni Orlan, kat nilang ni Lander, di kat ni Lander ko man. Itatawanan ni Orlan. Mama Santo, mapasamak ta kaya ito mapasamak, api ko layo. Pinabasol nak na dyan nga lalaki nga siya kapunan no, api nga na tayo di kapsat na. Mabalin namat nga babawi di kasi dyan, nga namiris ng sanggayam. Uray pa. Basta santo mapasamak, di kaya ito mapasamak. Siyak. Agayat ka ni Lander? Kadakam tumalat ang katuluyan? Duwa nga balo? Never nga mapasamak dito, mama. Alakat sabi ko, maangarod tasamon tumalakanan, tibu, inanalpas mong imbaga. Edi saan nga tumatawag kanyak ni Lander manong name masurunak manin. No talaga kumamat na pasnek ti magbaga na apin saan lahat nga tumawag ko ma. Apay ajak mauray nga tumawag. Katsyak, apay ururayat ngamin. Saan ka din ngayon lang iso na kat makadisturbo. Saan ka din ngayon bilin ko kaya kuha na nga saan nga tumatawag. Ita, kasla ururayat titawag na. Nga natin yung marikrik-nak. Maburbur siya na ka talaga manong nemi. Aging ga manong nemi nga makabulan nga saan nga tumatawag ni Lander. Inawis ko ti anak ko. Sa ganak-anak. Saturday itaon obisina ni mami. Papananta mami. Da sumarato ko rakin ni Lolam. Ay, kahit ko unay. Kahit kong makita ni kasin ko nga junior. Tapay. Amom nga dada. Tinawagan ni mama. Sino nga mama ni mama? Tinawagan ni grandma. Katimbaga na nga at dadanda Tito Lander kini Junior Lander. Ket salsalud-sudin ganan ni mama. Nunton mama manen ni grandma. Nunton kano nga mapanta sa jay. Tapi nga nga sakti tawagan ni grandmam. Tsaka mo isogrobot kan, tentan. Mailaw ka kini Tito Lander? Ape ko masok kailiw ko. Sikat gapo na no apay nga mapanta sa jay. Gapot na mailiw ko kini grandmam. Niya, pinagungat ka nga ron, mami. Wala tayo bagam ka di ka siya mailaw kini Tito Lander. Kasano ko mailaw kang kana? Sikat gapo na no apay nga mapanta sa jay. Saan nga siya? Ala ni mami. Apingar nga kung unget ka. Wala tayo bagam kiting mailaw kini Lander. Tilokos. Agburbur ti dara ka lalaki. Ibagam kiting siya mailaw. Ala ni mami. Punod sa matikunan ni grandma. Nga love moment ni Tito Lander. Never in my life. Edi mapan kami manong nemi, kinapudno na kat magagararak ang makakita kini Lander. Nagpeso na ito manong. Saan ko libak ang tirik na? Husto ti ko na,
ni Junior ko. Kahit ko makita ni Lander. Noan niya manin tilangana, noan niya manin ti pagsaritaan mi, tari di na odi nga pa nagsarita mi kat sinalangad na. Ngimawan ni Lander. Sa unay pa naging narakop, manong name ti anak ko, ken ni Lola na, ni Grandma na. Sa simublat, di kasinsin nga naging narakop. Kasla Lander ken Orlan, manong naming Obin. Ket nakasingsingan dan nga dagos. Nagayayam dan nga dagos. Mama? Ada sa lutsudem? Set? Awan, mama. Siguro kahit mo sa lutsudem, no? Apeng awan ni Lander. Oh, abi ko mo sa lutsudem, mama. Ni Junior, tiga po na no, apeng may kami, kabuta may iliw kang ka, may iliw kayo matisutan. Kang kuana. Ore no adan ni Lander Jr. agad kasabulin niya at tamat ni Orlan Jr. Ken kumakit kang kanayon nga dadad to nga kasinsin. Kaya nadakamet, kaya nadaki nga duwa ni Lander. Mama, saan nga narigat nga mapasamak na ita? O nga narigat no kayat yo? Gabutawang pa'y tumawen, di kiti natay. Kasta. Ladi iure tayo nga tumawen da. Ure no, agsa nga pulo kat siyamdang nga tawan, mama. Saan ito mapasama? Abi nga yamin nga di mo ikanti tsansa ni Lander. Nimat, mama. Kasan lang ikanti tsansa? Kaya namin sa lang imawag, saan nga yung tawag. Sa mesa, di nakadi among omay kami? Amo na. Ay, sa dinungortean na. Sige ma, tulungan kayo nga gluto. Pangal daw. Sige, harad. Ilakam ta ni Lander, baka nagawid. Sige. Mangilakam ta peti maysa, baka atakadwa ng agawid. Kinunak manong naimigit nagdilang anghelak. Kaputad, dimtengan ni Lander. Siyak met nga sang kagaga. No happy nga siyak tayo nagalisto ka na pantimandag iti tawa. Iti baga, di kiti duwang ubing at ni Lander. Nakalisto ka na pantimandag iti tawa. Sinirep ko. At nakadwa na ngagpeso nga babae. So, di makita ka manong naming ilukat ti Lander at ti batog nga ridaw ti babae, di dumsaag ti babae. Nagkibindang si Mruk. Ngek. Tila babawik manong naming imay. Ngam ape nga masaktanak. Oh. Anya ko makanyak. Noon da babae kadwa na. Talaga mo takasta. Kinunak manong naming. Ma? Inta nagluto. Dakailatan, mama. Agawid kami ni Junior. What? Oo, isang matakasta na. Suset iha. Ipakita mo launa yun na nga niya. Nga agimon ka. Abi ko magimunak, mama. Ni mama, abi ko magimunak. Agimon siya. Alam ko matrumpin nga pagimunak. Kito rin ang pesa nga pulo at siyang nga babait sangpit ni Lander dito. Awan na sakit na bakarang ko. Kinunak mo nung naiming amadyo madyak ti makapungtot nga nakigtot ti bakit. Ala iha. Nung ipakita mo nga ahang ka nga gimon ka na hanggang sakit tinakim mo, saan ka karoon nga pumampanaw? Umay na akong tulungan gluto. Tinulungan ti bagat nga gluto manong naming madlaw na nga pupungtutak. Hindi ka pupungtutak kasta. Oh, maiwam ta. Sabi kasta o na ti parang kasat pa naghiwam. Kasla ni Lander dito yung iwaik mamay. Detoy, no? Detoy. Ibaga na. Kaya't na tagsubli, agpakawan kanyak. Awan pa'y makatawan niya asawa na, mama. At danin sangpat na nga sa bali. Oo, iwaik, makastags lako na terdar nga sa... Agkat katawa mati katugangak manong na yun. Agpad para ta nga babae. Teka ko na akon. Basit lang tinagkidyatan da Orlan kinitahilan. Ay, ni Lander. Idagar arim da keng ka. Saan ka di? Papalan na nga kalpasan ka ni Orlan nga awanin ka.
maibawing kinilander. San ko tromat dito nga mga lander no apay nga nang sangpat. Agpadpadadang agkapsat mama. Iha, ako pa'y makatawan, kasawa na, at danin sukat na. Datati ko na nakanyak, nalabnak, idinto, tanahalamat din ti sa bahalin, sagbat na. Manong nimi may dimanon di kiti dua iti kusina. Ma, ay, ipag. Iso ni Gigi. Hi, Gigi. Hello, Mama. Oh, my. Mama, tiawag na ka ni Mama. Hi. Suset. Ni Gigi. Sino ni Gigi kang ka? Sa bagay, apay sa lusudak pala no sino ni Gigi kang ka, Mama, tiawag nan ka ni Mamang mo. Agbain ka kumamat. Kayong. Awan pa'y makatawan di Lorna nang isang pet kan. Hey, saan nakin isang pet? Yung rung karanak lang. Kasasarita nak. Uwan, siyong batak lang ito sa anak ko matbibiyang mo. O rin agkabalay kami ni Lander. Ada na sakit na pakrang mo? Awan na sakit na pakrang ko. Kita ore man pa'y mapangkay dita kwarton ta. Rabidan nyo kay kayat nyo. Hey. Awan tagapa. Mama, awan matagapa kit. Agsisinumbat kam lang. Lander iho. Madamdaman to tagloto kami pala ang kiniya. Suset. Baka kahit mo mati tumulong, Gigi. Nga agpiprayer. Sa anak anarwam, Mama. Di na kano ang tagloto, Mama. Apay katawa ka. Senyorita akdi balay mi. Kastaya. Apay katawa ka. Anak ko nyo. Lander anak. Iyan na yung palang ni Gigi dito. Tamaan na dagaba na. Di na oras. Kinuna ni Mama manong naming at pimanaw dan. Makita yung Mama. Kasta tinasiyaat nga anak. Kasta tinasiyaat nga asawa. Anak. Alala, baliwan na ito na magsalitahan dito. Ituloy tayong tagluto. Oo. Api kas tama rin panagiwam. No, digito, duwa ko man digito, Mama. Durdur ida. Api ka pungtot mo ida. Talaga ka pungtot ko ida, bro. Nagtuloy manong nimit isurun ken pa nagpungtot ko. No, ore di mangan kami, manong. Imagine, nagsinsinubukit din na gito. Paunay kayo, magkatiklo ko matipinggan ko sa ko ipirak ka na kwa. Api ka nas ka na papabuyaan da. Ni siyakmat amay sa. Jakmat may lingit isurong ko. Siya kunti mo na nga timakner. O, iha, nalpas kan? Nalpas ako ng Mama. Kasto yung amin no siya tagluto eh. Masilamakang ko. Ngayon di kita saan nga nagluto. Nakaimimas pananganda at sinsinubo da pa. Hey, baka umapal ka. Abi ko mo umapalak ka na kayo. Ay, Ben, anak ka umapal. Manong nemi kalpasan laeng nga natulungak ni Mama nga naginaw nagidalimanek. Pinayaba ako ni Junior. Apay, Mami, gawid tan. Kunak man lang numyan to. Numyan ka, umyan ka lang. Gawid ak. Apay namin na, Mami, agawid tan. Yan takot ibay tamatin. Naipapas mo ito di ilo mo kini grandmam. Kunak man ano, umyan ta. Tagawid tan tunor, malam no do, Domingo. At apay no ko, itang Saturday, umyan ta. Santo Agbal, malam ni bigat. Sige, nagbati ka to, may kanto alan nito no, malam ni bigat. Sumunutak medlangarat kang ka, Mami. No, medlagayam. Ato pala nga reklamam. Sige, intan.
Manong nemi igawid nak idi ni mamangim sa anak apa igawid. Nukas ta saan ka nga apa igawid. Saan mama? Agad nun ni lander ti mangigawid kan ka. Happy ko mangigawid nak ni lander. Imposible ah. Amamang dabay ti unag ti kwartuda. Baka namin sa nga pulo daytan nga rikos. Iha. Ano di kita nga klase ti balikas mo. Mamaya, diyan kahit payag-bayag. Agawid kami kini Junior. Alalakit saan ka nga ro din ang igawid. Sige. Agalanat ka nga ro ti panag-drive mo. Tsaka mo manong name ito nakapaspas-pas ti panag-drive ko. Mami, apa nga nakapaspas ti panag-drive mo? Makapungtutak nga ron. Gusto di ko na ni grandma. Kuna na nga niya. Love mo ni Tito Lander. Kasano ko mga love ko? Kat kagurgurak nga ron. Kasano nga jak guraan. Kat ne, amunan sa nga daak. Nang isang pat ka din sa bali nga babae. Nangikot ko na ita ni grandma. Nangig mo? Nangig ko nga sinsinan lang dadya nga Tita Gigi. Ano nga sinsinan nga bagbagan? Awan relasyon da kini Tito Lander. Ano nga awan kita subsubot ang kibkibin na. Kahit dala ka nung umaman, niya talaga tiriknam. Rikna ka niya? Ala ni mami, ulbo din na palang tarik na anak. Love mo na talaga ni Tito Lander. Agsertin ka man? Karabyan dedi manong nemi, imbaga ni mamanga dasa nga ilik. Maasin no? Ni Lander. Imposible na ito. Sika nga amin tinakaim imposible. Kasano ko bang imposible kat adda isuna? Bagayo nga jak masango, mama. Iha. Saan mo nga parigatan pa'y tarik nam? Tapatan din kita viewers. Amudan. No anyat marikrik na mga talaga. Ni mamamit. Sige ang kasanguan na kayong mo. Hanat masapol mo? Apingin may ka? Kasano ni Gigi? Kasinsin ko ni Gigi. Kasinsin no, Kit? First cousin ko. Awantan niya ang relasyon mi. Relasyon nagkuyog kayo, sinsinubo kayo. Nagimon ka? Ako magimon ako. Ano ko mabibiyang ko ka na kayo? Ano ko mabibiyang ko kayo ka? Hindi ito. Saan na parparigatan pa tirik nata? May parparigatan tirik nata. Sika ah. Sika nga. Wala na ako pa'y makatawan na giti doa. Sa tanong ba't lagkasarin ito no? Ada makatawan na. Ano nga kasar nga magbagam? Oy, Lander, hangkaw masinag. Tungpain ka. I love you. Sika kensiyak tinay nga katuluyan ditong palbiyag. Diba? Imbaga kang kaidi. Noori mga sawak, siksikan to pa lang timat patek ko. Yung karigatak man na sinusurong inayat ni Lorna. Nga matakalat na ti pasit tibiyak ko. Diyan mo no, api nga maragsakan ak. Hindi matay ti asaw. Ti kapsat ko. Nagsakan ka tanatay ti kapsat mo? Kalpasan na yung pabasol mo kanyak, no api nga natay? I'm sorry. Pindot tinaramit ko. I'm sorry. I love you, Suset. Di ka umas nagkonak na itong pahan ka. Agikisak. Sira rin na papakin mo, ma. Sandang iparit. Kaya't dapay kindi ah. Kaputo. Tapos na kasi saan ka nga manigrigatan pa eh. Di malabagim ti parparigatan. Happy ko mga Lander. Saan ka umas nagkonak na eh. Saan ka di mailiw? Sino ka iliw ko? Ni Orlan. May isa. Basit lang i-diferensya kami, di ba? No tinimbang mo man tapos, basit lang.
Impatignak met. Ngayon mas laeng. Kini Orlan. Kabuta kasadar mo siguro. No adaman mading aramid idi ni Orlan. Saan kung itong aramidin? Promise ka. Ikarikan ka. Lander no. Saan ka umasik? Awanan di paglisyak na. Saan nga ilisyo pa? Tanya taramidin. Arakopen ka. Arakopen nakmet. Kinagkakti lips mo. Kagatak na bibig mo. Wala, padasam. Hindi kagatam. Manong nemi awan sa baling nga makasigurado tiriknak no dimitlasyak. Agpesyo ti kunada manong nemi. Ape ko mga gimunak, ape ko mga makaguraak. Itikas diyang adain sangpet ni Lander. Asan ka nga talaga adamat mariknak nga ayat kang kuana. Nang raw na lang araw din iti arakupan nak. Iti mariknak maten ti bara dagiti bibig ni Lander. Kasla ni Orlan. Kasla iso. Edi pa nagriknak. Nga mas pa'y na barbara dagiti bibig ni Lander. Kaya irot dagiti arakop na manong na yun. Edi kat saludsudan na kanyak no sa dintayan ti silad ko. Uy. Hapay saludsudan. Gawid ka. Umiyan ako. Uy, awang pa'y tumawang di kita asawa ta. Hamoy da pang panunutin. Maragragsakan da. Tasikakin siya matlahan. Lander, saan? Alat saan? Saan ka nga rin nga awid? Umiyan ka. Manong nemi awan ti sa bali pa nga maragsakan no saan nga dagiti naganak kaniyak. Ta siyempre kalpasan nga napaluak. Amok manin ti umisem. Amok manin ti naragsak. Kastamatan ti katugangak manong nemi. Na nag-admit kat naragsak tirik nana. Kastamatan nagriak kasinsin nga agkabsat manong. Dagiti dua nga junior, Orlan Junior, kini Lander Junior. Kat kalbasan tinusurok ka makatawan, manong nemi, ready. Naangay, iti kalay sami kini Lander. Iti petsa 27. Iti bulan iti matlayang manong nemi. Iti kastoy nga bulan. Abril 27. Duwa nga babae manong nemi dagiti kakabsat dagiti junior. Da Angelica kastamatan kinitayan. Ang ti problema kini Orlan Junior kadakwada manong nemi naman pa isu laeng itinisabali ti ama. As lamay may samit laeng ti ama ti tunggal may sa kadakwada. Ken may sa nga ina. Uy. Manong nemi awan tinapasamak akas itinapasamak idi kada kami kini Orlan. Tayin tultuloy manong nemi ni Lander ti panagbalin na nga napudno kanya. Dinantukan no aramiden kaster aramiden digda duma nga malaksid nga da asawa da at dapat chicks da. Santo ka no pulos nga chichiks. Sabi ko mga rod tumatungpal na rin karina manong nemi. Iti den na ni mama ti katugang manong nemi ti pagnanaidan mi. Ni mama, ti mga sasistir, kadagiti apuko naman nun nemi. Kat pasaray mapamet isarong kadagito, kada papake ni mama, digid naganak kanya. Dahito'y manong nemi, ti makasalitak, naman pa'y agpadpada kami, kay ni Lander nga namin duwa nag-asawa. Ni Lander, may sakadigid na pingat kadiding agar-aram kanyak, ng saan isot kinayat ko. Gayam, ta isot may bilang may kadua, kaya nagnanayon nga asawa. Agyaman ang unay ti anus mo nga nang urnos, kan nang ibasa, kat sabi ko mata, damat na ibatik nga adal, liwliwa kan pagsarbingan ti biyag, kadagiti padak kan ipingag. More power to your program.
God bless. Ito nga dagyaman nga pagaya mo. Suset.